Hey, what's up mga ka-adventure? Mayroon na naman tayong na-discovering bagong kainan dito sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Kaya tara at ako'y inyong samahan. Sinang mga ka-adventure, dito na nga tayo sa may Fatboy L. Dito lang matatagpuan sa may Rigo Building, sa may Old Santa Barbara Road, malapit sa may Ligo. At syempre, kasama ko na naman si Ningmo. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan, dito sa may Barangay Maningding. Dahil mayroon nga tayong pupuntahang bagong meriendahan at kainan. At dito na tayo magtutungo sa may Fatboy L Store and Food Store. Tingnan nga natin kung ano yung mga mamimerienda natin dito. Kaya tara, let's get! Sinang mga ka-adventure, dito na nga tayo sa may Fatboy L. At dito nga tayo makakabili ng iba't ibang mga may merienda tulad ng mga hotdogs on stick. Mayroon nga rin sila ditong buy one take one burger at malalaking pork siomai at chicken siomai. At mayroon nga rin sila ditong hotdogs on pan o di kaya na may putlong. Bagong bukas nga lang sila dito mga ka-adventure at soon marami pa silang iyaan na makakain at mamimerienda rito tulad ng milk tea at iba pa. Pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order. Maluwang din yung kanilang parking space dito mula dito sa may harap hanggang dito sa may bandang likod. May free wifi pa. Sinang mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Fatboy L. Dito sa may Barangay Maningding, bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Kaya ating natitikman yung kanilang mga nagsasarapang mga foods dito. Kaya tara, let's get! Tikman na natin. Balita ko kasi mga ka-adventure, napakasarap to yung siomai nila dito. Kaya bumili tayo. Dalawang klase ng siomai ito, isang chicken siomai at saka pork siomai. Lagyan mo na nga natin itong kanilang pangpalasa. Sa unang kagat, syempre, thank you Lord agad. Quality. Yung tipong maubos mo itong tatlo mga ka-adventure, busog ka na. Grabe mga ka-adventure, siksik, hindi maharina, purong laman mga ka-adventure, purong karne ang laman ng kanilang siomai dito. Sunod naman nating tikman itong kanilang pork siomai. Grabe mga ka-adventure, ang lalaki ng kanilang siomai dito, purong karne. Kaya kung ako sa inyo, tumayo ka na rin dito. Pag mapadaan kayo dito sa may Santa Barbara, Pangasinan, pwede rin kayo bumili dito ng kanilang burger. At heto mga ka-adventure, mayroon nga rin din sila ditong putlong burger. Tikman na natin. Mabubusog-lusog talaga kayo rito mga ka-adventure. Ay talaga namang yumminess, promises, quality. Napakamura lang yung kanilang burger dito mga ka-adventure. Buy one take one, 30 pesos. Itong kanilang pork at saka chicken siomai, 30 pesos, 3 piraso na siya. At itong kanilang putlong burger mga ka-adventure, 40 pesos. Available din yung kanilang ice cubes dito mga ka-adventure. Mga ka-adventure, kung gusto nyo din bumili ng yelo dito, 10 piso, isang plastic lang ha. Masarap na meriendahan ba ang hanap mo? Tumayo at pumunta na rin kayo dito sa may Fatboy L.